Natapos na naman po ang isang oras ng kasiyahan at kaalaman. Yes, of course, nandito tayo ngayon sa Terraza de Niño Resort pa rin. Na napakaganda. And nagpapasalamat po kami kay Mr. Freddy Kitoriano. And saan ba dito yan? Located yan dito sa Bantay, Bantay. Diba? Agay. Agay, Bantay lang. Medyo papasok nga lang siya, pero it was a very wonderful. Tingnan niya. So you can see, diba? Napakaganda ng ating swimming pool. That's right. Yes. Parang gusto ko na nga mag-swimming kasabay na ulan. Oo, I love it. Yeah. Okay. Pero bago po kami tuluyang magpaalam, nais po namin pasalamatan ang mga sumusunod na tumulong sa program natin. Okay. Mauna ka na. Anyway, syempre unahin muna natin ito ulit. Pagpapasama ulit kami kay Mr. Freddy Kitoriano and family for this very wonderful location that we have right now. We are at Terraza de Niño Resort dito yan sa Agay, Bantay. Ilocos Sur. Yes. Okay ka na muna mag-personal greetings. Ito na, personal greetings ko lang po yung mga kaibigan natin sa UNP, HFG, UNP niyan sa mga taga-OSA, at CCPA, Kimos Family, Kina Joms, alam niyo na yan mga yan. Mga taga-Santo Domingo, most especially sa mga taga-barangay Baconero, of course, my band, the Bridge Band, the Happy Hearts, na mag-release sila ng kanilang EP very soon. I love it, I love Tsaka, of course, kay Victoria and to John Joseph, my son. Tsaka kay Sed na lagi kong kasama, almost every night kami lumalabas, you know. Hindi, ang sarap lang kasi Alam yung na. ang sarap lang kasi yung ang sarap lang kasi yung unwind tsaka banding. Alam mo yan. Yeah. At sa lahat ng viewers po natin from Lawag to La Union. Ayan. Hi po sa inyo lahat. Yes, ako naman ito medyo mahaba-haba kaya kulang mo kayo maigi dyan. To my mom and my dad na laging nanonood, and syempre sa aking lola na si Mamang Uring, at sa aking asawa na si Patrick. Wow. And my twins Marcus and Miguel, sa aking nag-a-assist po sa akin sa aking mga kambal, si Ate Nanette who gave me a mango clothes. O, diba? Social Paano siya. yun? Yung mango na clothes, mango yung tatak. Oo. Akala ko literal. Thank you so much for that. Oo. Hindi kasi social eh. Okay. Social ang aking assistant. Anyway, to my cousin Ina and Aini, to Pastor and Pastora Eugene Medina, and of course to their son PJ, have your family of JTC. And to at ito pala, meron palang pabati si Ate Karen Recusado. Kay Dr. Rolly Navarro, and happy birthday to Diana Lopez, Mara Dumriquez, Jeffrey Palakpak, happy birthday yan from, of course, Miss Karen Recusado. It's raining! Ayan. Yes, I love Lumalakas. it. Lumalakas na lumalakas. Okay lang yan. Oo, gusto ko rin po ibati ng Divine Word College of Vegan students, faculty, and administrators. Pwede ba tayong Sundance? Sundance. Hindi, pahabol lang. Meron Sige, ka ba? sige pa. Pahabol lang yung Meron pan. pa. Sa lahat po ng mga nangangailangan ng banda na for any special events or whatever events you have, just contact 0916-9496-307. That is 0916-9496-307, or you can just log on to www.thebridgeband.webs.com. Yun po, they can give you quality kind of music. Yun. Napansin nyo, nakibasa ako ng cellphone. Di ba? Sige. Gusto ko yan, ayan. Yes, and of course, sa lahat ng mga nanonood ng Wake Up Ilocos, lahat po ng shows ng Core TV, ang mula Ilocos Sur, Ilocos Norte, ayan. At saka yung mga nakaka-pick up sa kanilang mga may phone na may TV. Yung sinasabi nyo lang kanina, naririnig ko eh. Totoo yan. At ito ho, kay Engineer and Mrs. Nestor Pajaro na lagi yung nanonood ng Core TV, and sa Donato family of Pagparchan Vegan. Yun lang ho. And Twitter account of The Core. Siyempre, The Core TV po yan at http www.twitter.com/thecoretv. Tsaka dun sa Facebook, you can just type in sa search box Core TV or just Core, then add nyo na lang siya, and then you'll be one of us. Oo nga ho pala, gusto ko nga ho pala magpasalamat sa lahat na nanonood ng Poptastic nung it was my 2 episodes last month. It was a very wonderful experience again. Yeah, pag-greet naman dun. Oh my God, hindi kita nag-greet, my gosh. Di, may aabangan Oh, tayo nga dun eh. pala, sandali. Ano ba, bakit ba? Follow me on Twitter pala. Yeah. Rosy Chic, ROSYCHIC. Tsaka kanina lang, naalala ko lang si Russell, si Nyem. Si Nyem, hi Nyem. Abangan nyo po yung show niya, napaka gaggers talaga. Oo,
Yes. Okay, maraming salamat ulit dito sa ating location, Terasa del Niño Resort. Ayun. And dyan po nagtatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa nag-iisang show na nagbibigay saya at informasyon sa buong Correct. Localia. Ito ang Wake Up, Ilocos! This is from Karen Reclusado to Ricky, Mike, Eileen, Trina, Lawrence. Oo nga, di ka nga dito. At sa lahat ng mga friends daw ni Miss Karen Reclusado at saka kay Leo Rao, hello from Karen and mahal na mahal ka daw niya. Sweet and spicy. Hello. Corny. Ritmo Latino. Yun, sweet and spicy. Punta po kayo Ay, dyan. yes. So may Centro de Regalos. Kay Mang Edison. Dyan na pasalubong. Ay, yes! Ano pa? Iba galing sa China. Tumbler ko, Tumbler ko! Tumblr, Twitter. Bronze Chic. Si Mang Edison. Thank you. Cedric092485. Yes, That's Twitter. Ay, huwag yung kalilimutan. Tiger underscore umbrella. Ay. Twitter din. Cyrilium. Andale! Pat underscore RBL. Twitter ng husband. Binibenta mo asawa mo. Twitter ni Mark, Lord Vane 44. Follow niyo rin. Ano Yes. pa? Masaya. I love it. Uy! Uy, wala nang ulan. Tapos na oh. O, di ba? Hindi na kasama. Ay, hindi na kasama pala. O Karen. Ay, tsaka lahat yung mga nandito ngayon. Oo, sa ano Si naman? Mel. Sa ngayon naman nagsiswimming, nag-karaoke.